ang Diyos ay maghahari na. Kaligdan ang kanang sala, manalig sa balita niya. sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, tinipo ni Jesus ang labing dalawang alagad at binigyan ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espirito at magpagaling ng mga may karamdaman. Ito ang pangalan ng labing dalawang apostol. Si Simon na tinatawag na Pedro at si Andres na kaniyang kapatid. Si Santiago at Juan na mga anak ni Sebedeo. Si na Felipe at Bartolome. Si Tomas at si Mateo na publikano. Si Santiago na anak ni Alfeo at si Tadeo, si Simong Makabayan at si Judas Iscariote ang nagkanulo kay Jesus. Ang labing dalawang ito'y sinugo ni Jesus at kanyang pinagbilinan. Huwag kayong pumunta sa lugar ng mga hintil o sa din bayan ng mga Samaritano. Sa halip ay hanapin ninyo ang nawawalang tupa ng sambayanan ng Israel. Humayo kayo at ipangaral ninyo na malapit ng maghari ang Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa iba't ibang online <coughs> platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo, mariwanag pong narinig natin sa ating ebanghelyo sa araw na ito kung paano tinipon ni Jesus Nazareno ang labing dalawang alagad at binigyan ng kapangyarihang magpalayas ng masamang espiritu, magpagaling ng may karamdaman at kumirang siya ng labing dalawa na tinawag niyang mga apostol at kinalaunan nakita natin ang tawag sa labing dalawang apostol na ito. Kung inyo pong mapapansin, simple lamang po ang pinagmulan ng mga apostol. Hindi sila mga hari, hindi sila mga prinsipe, hindi sila mayayaman sa lipunan, masasabi natin ordinaryong tao ang mga apostol na pinili ni Jesus Nazareno. Bagamat simple ang kanilang mga pinagmulan, pinili, hinirang, at tinawag sila ni Jesus Nazareno. Ibig sabihin po nito, hindi sa kanila nagsimula ang tawag ng paglilingkod. Ang pagpili nagmula mismo kay Jesus Nazareno. Ang pagtawag ay mula sa Diyos. Ang pagsang-ayon ay isang paraan ng pagtugon ng tao. Uulitin ko po napakahalaga po kasi nito ang pagtawag ng galing sa Diyos ang pagsang-ayon ay isang pagtugon ng tao. Ang ibig sabihin, lahat tayo, lahat ng ating mga gawain nakaugat at nagmula sa pagtawag ng Diyos. Tayo lamang ay tumutugon sa paaniyaya at tawag na ito ng ating Panginoon. Kaya nga kung inyong mapapansin, wala namang mga apostol ang tinatawag na nagpresinta o nagvolunteer kay Jesus Nazareno upang maging kaniyang labing dalawang apostol. Kaya nga sinasabi natin ang mga ginawa ng mga disipulo at mga ginawa ng mga apostol ay isang pakikiisa, pakikibahagi sa misyong sinimulan mismo ng ating Panginoon. Kaya nga ang mga apostol inanyayahan ni Jesus Nazareno upang mahubog sa pamamagitan ng pakikinig, pag-aaral, at lubusang pagsunod sa kautusan ng Diyos. Kaya nga po, mahalagang matutunan natin ang dalawang importanteng elemento sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Unang-una, ang aktibong pagtugon. Kaya po, nandirito tayo sa mga oras at sandaling ito. Dahil tayo ay tumutugon sa paanyayang grasya at biyaya ng Diyos. Tayong lahat ngayon pinili at tinawag ng Diyos dahil mahal niya tayo. Nais niyang ibuhos sa atin ang kaniyang pagpapala at grasya. Ang pagpunta natin dito ay maliwanag na pagtugon sa paanyaya ng Diyos. Lahat po tayo tinatawag at inaanyayahan ng Diyos subalit hindi lahat tumutugon. Kaya nga ang isang bagay na dapat taglay-taglay natin palagi ay ang aktibong pagtugon sa paanyaya ng Panginoon. Ikalawa, ang ak Tibong pagmimisyon. Naitanong nyo na po ba sa inyong mga sarili kung ano nga ba ang tunay ninyong misyon sa buhay na ito? Kung lahat tayo ay tinawag, tinawag tayo upang magmisyon. Hindi lang basta tumugon. Kaya nga sa ating ibanghelyo, narinig natin, binigyan ng kapangyarihan ni Jesus Nazareno ang kaniyang mga apostol upang magmisyon, upang ipamalita ang mabuting balita ng kaligtasan, upang ipadama ang kagandahang loob ng Diyos sa mga taong hindi pa nakakakilala, sa mga taong hindi pa nakakasumpong ng Diyos sa buhay nila. Kaya mga kapatid kay Kristo at mga ka-deboto, sa pagpapatuloy ng ating banal na Eucharistia, ihandog po natin ang ating sarili at ang ating buhay sa Diyos. Itaas natin ang ating puso't isipan at pagnilayang mabuti ang kaniyang mga salita upang sa gayon tayong lahat ay aktibong makatugon at aktibong makibahagi sa misyong sinimulan ni Jesus Nazareno. Pagtugon at pagmimisyon naway sa pamamagitan ng ating tapat na paglilingkod. Tayong lahat maging marapat gumanap sa kaniyang piging at ubasan. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.